guys! Iconic here. Welcome back to the channel. So today, meron na naman tayong new video. So this time, we will be using Sacelady Cosmetics sa ating makeup tutorial. Ito siya. So we will be trying out Sacelady. Ano ba yun? For me, it's Sacelady Cosmetics. So we have here setting makeup. We have here contour highlight palette. Sacelady 24K Gold Moist X Elixir Tinted Brow Gel. We also have their Sacelady Compact Blush and the Sacelady Foundation and their full coverage concealer. So we will be using all of this in our makeup tutorial for today. I don't know if ano yung mangyayari, but along the way sa ating pagme-makeup, i-share ko yung opinion ko regarding sa products. So stay tuned, and if you're a returning subscriber, thank you so much for being here. If you're new, please don't forget to like, share, and subscribe. Okay, so without further ado, let's hop into the video. So excited na ba kayo guys? So I totally forgot. I'm about to use the 24K Gold Moist Elixir as my primer. Pero nakapag-primer na ako. Please skip that out. Nakapaglagay na kasi ako ng konting primer. So hindi na ako magpa-primer. Hindi na ako gagamit nito. So we're go. Ganun. By the way guys, do you love my hair? This ganda ang nangyayari sa buhok na to, so wag na kayong nega dyan, okay? So, Happy New Year for those people who's watching right now. And, Happy New Year, 2020 na. 2021 na daw. My God, hindi pa ako naka-recover sa 2020. Okay, so, diretso na tayo sa Sacelady Longwear Foundation. Yan, ito siya. So, we have here the Sacelady Longwear Foundation. Nakalagay na medium coverage, poreless matte, and waterproof. So, naka 15 ml siya guys. Ilagay ko na lang yung price niya details. So, I got the shade Light Natural. Number 3. Pam! This is what I super love. Tingnan nyo. Oh, okay, yan siya guys. And so, lagyan natin dito. Tingnan natin kung longwear. Longwear daw. Hindi natin matitest yung longwear nila. Pero, bibigyan ko kayo ng feedback kung anong lighter siya. Mabango siya ha, in fairness. Hindi siya pareho ng ibang foundation na masangsang yung amoy. Oh. Hala, oh. Tingin nyo guys. Nakikita nyo ito. Tingnan natin kung makakover niya ha. Banan na to ng coverage. Pero sinasabi naman nila na medium coverage lang. Medium coverage lang to. So, since New Year na guys, meron akong itatry na ibang background. Ibabalik ko yung blue. Ano kaya? Na natakpan niya konti. Ito na. Ito na talaga, oh. Ang dami ko yatang nalagay. In fairness, sa coverage ha, pak na pak. Hindi ko talaga maintindihan kung paano to kasi, yung iba naman, sasabi na Sacelady daw to. Eh, yung pagkabasa ko naman, Sacelady, mas laisyo, char. Pero, ewan ko kung paano talaga to i-pronounce. Actually, ano to siya guys, part to ng bundle nila. And I got this all from Shopee. Kaya, tingnan nyo yung link below. Ilalagay ko sa baba. Okay. This is a little bit light on me, but it's okay kasi parating nag-oxidize yung foundation sa akin. Kaya, no need to worry. So far, coverage-wise, maganda yung coverage niya. And, true to itself, matte yung finish niya. And of course, gusto nating iset siya ng bonggang-bongga, we will be using a blending sponge. Hindi ko matitest yung longevity kasi gabi na ngayon, it's already 11 PM ata. Kumusta naman yung New Year nyo guys? Blend ko lang ng konti ha. So far, maganda yung niya sa lapak ng face ko ha. Tingnan nyo yung na-cover niya. Oh, yung mga malas ko sa buhay. Next nating gagawin is we will be using their concealer. Yan. Black. I love the packaging. Merong Sacelady Full Coverage Concealer. If you can see it. Smooth to apply, water resistant, bongga, easy to blend, long wearing, mineral flawless. Ating lagyan ang ating dito sa mga eye bags. Itatago natin ang ating eye bags. Charot. I-lift natin itong mga bandang to. I-lift natin dito. I-lift natin, I-lift natin ang banda dito.
Dito. And dito. Blending this out with this blending sponge. So far, wala siyang matapang na amoy. Ang bango ng foundation. Opposite sa concealer. Kasi yung concealer, walang amoy. Yan. Madali siyang i-blend. In fairness. Maganda to gamitin pang everyday. Parang pang conceal lang ng mga mga spots. Siguro nakukuha yung concealer sa sponge na ginamit ko. Sana, ang ginamit ko ay brush na lang. Para ma-retain yung coverage niya. So, ito siya. Okay, and then, we will be using the Sacelady setting powder. Ito siya. Exert the shade of number 3. Maganda mga packaging nila. Oh, tududun. Ayan, meron pang ganyan. Chung. So, we're all set. Next natin gawin is ang ating kilay. And I will be using this tinted brow gel. Yan. Number 2. Parang small spatula intended for brow. Ito, pang pomade. Yan. Yan, guys. And, chung, nakapump. Lalagay lang tayo ng konti lang dito talaga sa ating. Wow, ang cute. Super konti lang. Oh. Mas maganda sana kung manipis yung brush na ginagamit ko. Oh, it's time to breathe. Ina-outline ko muna sa baba, tapos sa taas, and then, pak! Ganun. A moment of silence. Sure ako na may-blend ko siya ng maganda dito sa bandang to. Ginagamit ko na lang yung spoolie. Igaganon ko siya para sure na hindi makapal ang dito banda. Tatapusin ko yung kabila and tapos ko na yung dalawang kilay ko. So, we're going to do our eyes. So, sa ating namang eyes, guys, magpa-primer ako and hindi naman talaga siya primer. Ginagamit ko parati is concealer. So, gagamitin ko tong full coverage concealer nila sa ating mata and we'll see kung anong magagawa natin, no, from there. Yan. So, mostly ito lang talagang ginagawa ko sa mga concealers. Blend ko siya and siniset. I really love to clean these edges. Okay. Okay lang naman. Konting cleaning lang. Oh, pop! Yan. And then, isiset natin siya ng kasi wala tayo palang eyeshadow, contour at highlight. So, ito yung gagamitin natin as our eyeshadow. Okay? So, ito na siya, guys. Tadang! Bagong-bago. Ito siya yung contour and highlight palette. Yan. Gagamitin natin tong color na to as our base. Yan. Lighter shade. We're going to dab it all over sa ating eyelids. Just like so. Gagawin nating double purpose to lahat, guys. Ang gagawin kong transition color, para naman magamit natin lahat, is itong Sacelady na, blush on. Blush on. It's a Pop Cheek Compact Blush. And, ang cute ng packaging niya, tapos ganyan. Konti lang. Ano niya? Oh. Slightly dabbing it into your eyelids. Yan lang. Konti lang naman yung gawin natin. And then, after that, we will be using the contour shade as our deep set, second color. Ito. The super powdery. Tap the excess. Oh, ang ganda ng kulay. If you can see, nag-aano naman siya. Nagdi-deposit siya ng color. Nilalagay ko siya sa aking crease area. Yan. Parang ma-complement para siyang, fading effect yung nangyayari. So, ganito na siya, guys. Ganyan. Darken natin yung crease area niya. And we will be using this color. Yan. Nakikita nyo ba yung guys? Yung effect niya. Yan. Yung color niya, hindi gaanong nagdi-deposit, but it does the job. So, yung kulay niya talaga is hindi naman talaga to eyeshadow. Ginawa lang natin kasi wala pala akong eyeshadow. I thought meron ako. Pero okay lang naman. Depende yan. Lang. I-darken pa natin to, ha? Okay, tingnan nyo, guys. And, of course, we will be blending it out.
Simple lang yung gagawin natin na eyeshadow. I wish meron akong shimmer dito. Parang wala. Wala pala akong highlighter. Yan, tingnan nyo yung eyes ko. This lighter shade, again, ipapatong natin dito. Hindi siya shimmer, but then parang i-highlight lang natin yung lid area natin. So, ganito na siya yung effect. Tingnan nyo. Diba? The same color sa lower lash natin. Parang i-squinch nyo lang ito, and then, lagyan natin din ng konting. Mabango yung blush on in fairness at super pigmented niya. Kaya konti lang ang ilagay nyo, okay? Squinch nyo naman, hindi ako gagamit ng ibang brush. Yan, parang hindi super pink. Hope you can see it, ito siya. Parang fresh effect lang yung eyes natin today, no? Para even. Don't forget to blend. Yan. I will be finishing the other eye and I'll be back and we're going to apply the liner. Okay? Super subtle lang yung nangyayari sa ating eyes today, guys. Guys, na-try ko na to siya and super favorite ko tong Sacelady na eyeliner. Kasi, ang smooth niya i-glide and then, hindi siya nag-dry at the end. Meron kasing ibang eyeliner na pag ganun mo, maganda siya. Pag una, pag pangalawa mo ganun, tuwing, ano na siya, dry na siya at hindi na siya pigmented yung kulay. Ito naman, nag-glide lang talaga siya. Super ganda. Tingnan niyo. Yan. Kita niyo, ilang beses siyang ginanon, but then on point pa rin yung ano niya. Ang ganda niyang gamitin actually, guys. Oh. Ang dali niyang i-workout. Ito yung parating ginagamit ko kapag nagmamadali na ako. Tapos, kahit hindi ko pa siya ibalik, i-apply ko sa kabila, hindi siya nagda-dry. Unlike sa iba na naging dry agad, especially merong hangin. And then, yung color niya, pareho lang. Ita-tight line ko na lang yung natira na brow gel. Dito ba? Para hindi gaanong klarado. Hindi nagpipick through yung mga puti-puti dyan. Tsaka dito. Magkukontour muna tayo. Gamitin ko yung brush na ginamit ko as transition. Ito yung gagamitin natin sa ating contour, sa ating nose. So, ganun lang. Spread lightly dito banda. Tap the excess. Pang contour. Ay! Parang ang aray, halak ka guys. Kita nyo yan? Super pigmented ng product na to. But, we need to blend it out. Pero maganda siya ha. Fairness para sa aking noon na talagang need ng contour. Blend nyo lang talaga guys. Laban parang maganda yung kulay niya sa ano. Ilagay natin dito. I super love the contour dito sa forehead ko. Yan. Pink na pink. Tingnan natin kung ano yung resulta. Tap the excess. Tapos, lagay natin ang blush on dito banda. Ang pigmented ng blush on na to. Super. Kaya be careful on applying it. A little goes along the way na. Okay na siya kahit konti lang. Tapos, wala talaga tayong highlighter. Try natin yan to ha. Lagay natin dito. Chalky siya guys. Konti, a little bit chalky yung contour and highlight palette. Pero, pag ginamit nyo, pak na pak yung kulay. So, sa ating lipstick naman, gagamitin. Meron akong 3 dito. Mini liquid set to siya, guys. Ito siya. Sulit na sulit talaga tong ano na to, 3. Ito siya. Number 26. Yung isa kasi super pink. Isa naman parang red. Ito nude. I love the color. Love it. Ito siya, guys. Ito siya. Big Volume Mascara. 01. Gold. In fairness, ganda. Volumize niya yung maliit na mga lashes ko. Yan na guys. Gusto ko pa sana na maglagay ng lashes and maglagay ng contact lens. Sige nga, maglagay nga tayo. Magta-try tayo naglagay ng lashes. Without highlighter, without lashes, and without contact lens, ito yung mukha ko. And I'll be back. Wow, ang ganda ng aking eyes. Simple lang yung eyes natin, guys. But then, I decided to put on contact lens and as well as false eyelashes. And this is the finished look. Meron din akong ginamit na
konti lang na highlighter para naman mapop yung ano natin, look. Kasi walang highlighter na nandito sa ginagamit natin na Sacelady. So far, this is the finished look. I hope you like it. So far guys, for my final review, so far for the price point, maganda yung mga products guys. Hindi kayo magsisisi sa lahat ng products na ginamit ko. Kasi super love the foundation. Though medium coverage siya, but then naka-cover niya yung blemishes ko in just one coat. One coat lang. Though meron pang sneak peek sa aking mga dark spots, but so far yung dito ko super na-cover niya. And then when it comes sa powder din, hindi mano yung powder. Maganda yung powder nila guys. I bet magagamit ko sila lahat. And especially my super fave is their liquid liner. I super recommend this one. Ang ganda ng liquid liner nila, hindi drying and nag-glide siya. Ang ganda pa ng tip ng liner nila guys. Ito yung naging go-to ko sa lahat ng mga eyeliner na nandito sa akin. And especially yung eyebrows nila, na-test ko na rin to, waterproof test, bonggang-bongga. Yung concealer nila, hindi ko talaga maa-attest kung full coverage concealer siya, but so far maganda siya sa lapat sa aking skin. So by the way, for your reference, ang skin ko is oily combination skin. Basta lahat ng products nila guys, nagustuhan ko, and hindi kayo magsisisi talaga sa price point. Yung lipstick naman guys, ang suggest ko, maganda talaga tong number 26 and number 24. Meron akong ilalagay na full review about this. Ang hindi ko talaga yung ma-love is itong 25 kasi para siyang orangey. Ewan, tingnan ko ha. Okay lang naman siya, pero gusto ko yung 26. Yung isa naman, 24, super, siya, parang dark red ito. And ang bango pa nito ng lipstick na to. Ang ganda. So this is it. I hope you like the full look. By the way, I decided to give a giveaway for you. There will be a series of giveaway in this channel because this month is my birth month, so there will be a couple of giveaways, and every winners will be announced sa live January 31, and magla-live tayo dyan. For this giveaway, mga ginamit ko dito na nagustuhan ko, I will be giving away the Sacelady liquid na pen liner, the liquid foundation, loose finishing powder, the mini liquid lipstick, and the tinted brow gel. So I will be giving away 4 products for this specific video. Please use the hashtag Sacelady birthday giveaway and comment down below. Tag your friends on my FB post and send nyo yung screenshot sa aking FB page for monitoring purposes. And you can also do with this post. Meron akong ipopost sa TikTok for additional entry. Do with my post and see you on our live. And see you if sasali din kayo sa next giveaway, okay lang din. Please do subscribe on 2 channels, Sacelady and CG Vman's vlog. So I will be placing it in the description box, okay? So marami kayong mapapanalunan by January 31, promise ko yun. So hindi lang ito, meron pang upcoming na giveaways. Okay, so thank you so much for watching. I hope you enjoyed this full makeup tutorial using Sacelady products, and see you soon on my next video. I forgot to mention, during the live, bubunot tayo ng mga winners. If wala kayo sa live, automatic, bubunot tayo ng iba. Bye-bye for now. See you soon. Saranghe!